sweet basil. This is sweet basil. Ito. Instead na itapon, hayaang ma-dry sa fridge. Itanim nyo na lang para mabuhay ulit. And this is Baguio beans, ready for transplanting. And here is cherry tomato. And this is pipino. 5 sila, hindi pa, isa pa lang tumubo. And this is green rapid lettuce, red kaila lettuce, and this is romaine. Ang romaine, ang tagal niyang tumubo, but it's okay. I have this bok choy. Malaki na yung bok choy. Bok choy yan. Tapos may green, may red, may romaine kami dito. Romaine lettuce. Maliliit pa. And here are some like, and these are radish. Radish. It's tomato. May mga ano din. Ako, shoot. Bunutin ko na lang yan. I-transfer ko sa ano. Para yan na lang ang ano niya. And there's tomato. And look. It's growing na. Ampalaya. Ampalaya para sa mga bitter na taong. Ampalaya kayo dyan. Tapos may kamyas doon si mami. Tapos maraming tanglad si mami. Tanglad, tanglad, tanglad. At alagbati. And this. That. And may kangkong doon. Kangkong. I'll show you kangkong. Kangkong kayo dyan para sinigang. May kamatis na. May kangkong pa. And may malunggay. Look at the malunggay. Malunggay. Tanglad. And I wanna show you the garlic. Yan, mga garlic yan siya, guys. I don't know if bubunga siya, bubunga or yan, buong garlic. And kaisa-isang luya. That's luya. Sorry. And I will show you beans. Yeah.